What's up mga ka-atsyop? Welcome back sa akong channel. Adto na lang po tayo video karon. Magpasingot na po tayo mga ka-atsyop. Muna ni ato ang ikatulo boxing vlog. O katong bago pa lang sa akong channel, palihog ko like, share, ug subscribe mga ka-atsyop. Ug pakipindot na lang po sa notification bell aron updated mo sa akong umaabot nga mga videos. Salamat! Nata diri sa crib ni Wata Alright mga ka-atsyop. Ano yung itong mga kauban din mga ka-atsyop. Ato-aton. Atsyop. First na to mga ka-atsyop. Yan, drop pa na ito ang pagsidur na to. Pacquiao versus Pacquiao versus Spence. Yo, Shawn Michaels gitu. Ikaw na koy. Ikaw dapat tunang. Mo na pikto sa mga boxing na to mids. Pasingot gid ba pasingot. Lain kay ron pandemic ba? Pasingot gid ron. Pangalan guys, Caldero anong pangalan? Patulder. Ako be. Gulit ko ata right. Grabe gini si Kuya eh. Tawa na. Sakit na yung kamot. Sabi ko game mo patulder. Game mo patulder ba? Oh, na po, na yung mga dumbbell dito, oh. Na skipping rope. Na jackstone. Kung gusto ka ka mga kuan ba? Ay, bali to. Balinas ko doon. Yung bandoy ko doon. Sumbag na yung kanan na yung pabuilo ba? Sipiat. Pag sipiat yung builo. Ang musul sa timbahan na, oh. Pagkani, oh. Huwag ka balik. Nalahos ba? Kung naikot to, dito ma-clear siya. Pagkana niya. Maglahos. Hindi, no? Giro mo to? Pilo. Sekeras. Lingkod. Bilakan na yung wait for a year. Pagpanutan niya, kita yun. Mas. Saray siya. Wala kayo. Sparring mo ba? Wala, mag-alipong tayo. Oy, si Librado. Shawn Michaels. Christopher Reeves. Ito na, gusto ko rin sila. Christopher Reeves na siya. Kani si Shawn Michaels. Kani si Wala Alright. Luyaw na itong chef talk dito. Grabe na miya. Litso manok. Sana all. Pero muli na ko pa ya. Okay, ikaw na no. Kanawa sa si Kuya, si tiradang Kuya. Pre, nag-practice ako ko. Pre, 1-2 na ako. Pre, pagka 1, 2, 3, 2 na to Kuya. Nataran mga ka-atsyop. Alright.
Kancho. Juga na. Juga yung tawa lang kapaksik mga kancho. Kaya na yung mag-jack, kaya na yung mag-dagan ng high blood. 3 months na siguro. Pasingot kita ron. Gatong secure sa akin. Yung paklawas. Sige. Salit ka. Teng, kami lang kami info, Teng. Hindi ko makalunod yung mga info. Sa peso. Jab. Round one, fight! Bando ni sa una pa. Ang wajah. Wala mga Right. yung stance. Okay, sa wala mo. Alagit. Dili sa pama. Ay mo ako ang stand mo. Jab, yung wala. Jab ka. Ito yun mo.
oke. Ya. Lima po, jab. Jab sa ta. Ito sa ito. Ang puro kasi yung pangundaan. Jab. Round 2. Fight! Ating-ating, di ba? Oh.
Iya, forma ke stance. Forma ke stance nya. Forma ke stance. Ah, stance mo boy. Ay, dili mo torek, bali mo torek. Ang stance mo mo ko, ang stance ang forma nito ya. Tara. Ah, man. Dapat na sa Ikan dari anak, step anak. Abi ako. Tira, straight. I-counter mo ko sa iyang kuhan. Wanto ka no? Ira sa wanto. I-counter mo ko. Body na ito dapat. Kailangan lang ako. Gusto na yan pero. Tapos kuya, kuhan kaning improvement. Improvement lang dito kung ulit mo. Round 4. Patay na pre. Basta nag-practice pa tayo, hindi na bukang baba. Pero mga professional, okay na na. Sige na naman bukang baba. Super Hips, 47 years old na siya. So, bata na ako, 46 and 3/4. So, nakudulog. Round 5. Pinasalino ba X ba? Wanto ko, ikay niya mga. Oh, ito.
Ako na yun. Basta jump, sendiri ka sa right din mo. Oh. Dito mo ko na, tanaw na akong kamot. Sige. Oh. Sa wato, akong rated yun. Hindi ko usap. Oh. Huwag na yun. Tayo na ako, kulatahan. Kulatahan. Adoble na. Power ni Cobra. Grabe! Tumawan mo na naman sa katawan ng mga baksidor na yun. Bakit hindi ko potential ng mga baksan. Ang one pride ng Don Marcelino, Davao Occidental. Alright! Okay ka doon, atso, kay Bob. Ang brief ni mo na heavy. Makita sa mga viewers kung saan naman tao. Nalungkot na lagi kita lang. Sa video ba nalungkot? Yung kulatan, yung gulong ko niya si Goy, Tirating. Technique sabi ka. Ay, kaya, tip yun. Kaya! Hindi, nalaki ka, maluoy na. Tingnan na kita. May tabak mo na kung ipaimo na yung kuhan kini na. Sakit. Sure ba? Kung itistingan ng job lang gani, oh. Kaya ako, Dali, napili. oy, pabit na na luspan. Kita na yung saan. Siya. Ano din mo, ba? Ka. Nalungkot ang brief. Batarong pa ba oh? Ay, kisa kamera. Coach, Alvin na yung kuhan ng babi yung mga gancho. Pinalisa mo na rin. Nalungkot ang brief. Kasi yung nangyari. Tama Kaya na. naman ang mga baksin, dumi mo dyan ako kasi pumunta. Ikaw, jump. Aja. Jump. Apin. Diri. Jump. Aja na. Jump. Mali jump pula. One. Okay. Ato. Number na to ha. To. First time yun niya mga kacho One. si Bobby. To. Ha? Round 6. Bobby ni nakuha ni Kung Bobby ni Three. Silicon. Finger na finger ako. Ano taga Don Marcelino, Davao Occidental. One. Oh, si Don nilagaan eh. Kasi pagkakabalo na rin. One. Two. Ikaw na ako, ah. Kaya na, hanap ka eh. Power ni Cobra. Luwas ni no. Sa magubang puntahan. Extra puto niya kuya ko. Tabungan na ako. Wala. Wala po yung puto. Plus na.
Yo, lawas eh. Kol, paksidor may lawas eh. Lahi na. Naglawas. Kol, ang imong dipinsa kol, sakay mong kamot. Dipinsan yung ayaw kalinte. Kamot. Nakasay mo kung taas pikas, pikas taas. Anak ako to. Saka ba? Bata ba? Champion. Hero ito. Pagwala na sila. Grabe yung baksidor. Ginadaan. Atik-atik rin. Huwag kabalo ah. Hindi ako kayo sumat. Loh, kani kay taga Don Marcelino po de. Don Marcelino. Davao Occidental. Round 8. 3, 2. Okay, tarang po. Sabi ka na. Start. 1, 2, 3. 2. Okay ka. 1, 2, 3, 2, 2. To straight. 5. 1, 2, 3, 2. Okay ka. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3,
2, 3, shoot. 1, 2, 3. Jump. Jump. Ikut jump. 1, 2. Stop dulu jump. 1, 2. Stop dulu jump. 1, 2. Jump. 1, 2. Dulu jump. Jump. 1, 2. 1, 2. Kani si Uncle, precise na kayo yang kuan ba sinumbagan. Kuha na kayo dito, hawak na. Basta madugay yun ay. Nakabalos, nakabalos. Ito, ito. 1, 2, 3, 4. Stop. 1, 2, 3, stop. 1, 2, 3, 4. Stop. Stop. Kol ang uppercut ni mo kol. Ana ra ko do. Ha. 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 One to kol. Mana gwapo pang last? Yo. Iya. Tuturit bay. Wa pa na human. Atchop. Patato res lubot. Sa aping ba? Aping. Pa-picture ka, patato mingi mong naos yung likod. Sa libot na. Kuya kain, kuya.
Time sa daw, sige, sige. Lolo. Grabe kaya itong mga baksidoro no kay kuan kay ba, grabe kondisyon ba. Luya mga coach ba. Ayaw mo tawa na, ate ka na. Hindi ko nila kumaliw kung kamutan ba? Hindi ba? Ano eh? Kamaliok na kay nakakatisting naman, nakuha na ba na straight na. Dap, pasok. Round 9. Ulit. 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 Bitulak ko na. Wait, Freddy Roach ba nanulak ko? Yaga-yaga, may moto, alright? Di mo magipapilit dito sa bumbong yun. Salamat kaya, Chok. Okay ka, Col? Thank you. Okay kayo. Okay ra. Alright. Basta mga Chok, okay na. At Chup, shout out sa kuan dito, mga silingan mo. Alright. I-shout out po si Kuan, si Barong. Barok, asa mas barok. Dito sa balay. Atas. Kusog numbag si kuan. Si Bobby. Si kuan, gwapo na nagsinumbagan ni si kuan. Role. So, doon na mo go. Gani. Yan, napasunod ang Nastar na kayo ba? At Chok, good na nanudlo, good. Lamang. Lo. Dali, ang makakatuon. Okay kayo. Basta mga idol. Panginoon na po ganas. No. Hindi namin kailangan planax. Kailangan na namo nahinda, di mo itlog yun. Malit yung planak sa Emilio. Alright mga kachop. Malang among boxing vlog mga kachop. Hantod sa sunod na pod. Daghang salamat sa mga viewers nato dira nga walay puas nga pagsuporta og sa atong mga amigo dira sa YouTube. Daghang salamat. Paliog kog like, share, comment ug subscribe ug pakipindot na lang pod sa notification bell aron updated mo sa akong mga umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Alright.